Hello guys, ayan. Samahan niyo ako guys kumain ng balot. Balot. Ayan guys, kain tayo ng balot. Ayan. Ayan, mainit-init pa. Meron kong 3 piraso. Ay, kabayo. 3 pirasong balot. Ayan. 3 pirasong balot. Ayan, mainit na tubig yan. Siyempre, hindi nawala ang suka na maraming bawang at may sili ito. At ito ang ating asin. Ayan. Siyempre, pagkatapos kumain, hindi nawala ang panghimagas. Meron kang 2 orange. Let's go guys, samahan nyo akong kumain ng balot. Lagyan ng asin. Ayan, lagyan natin ng asin. At lagyan ng suka. Kain balot. Sarap ng balot. Made in Pinas. Made in Pinas ating balot guys. Sarap ng suka, maanghang. Malaki ang bato, maliit ang sisiw. Hindi ko kinakain yung bato. Pinoy ang kinalabasan nito eh. Maliit ang sisiw. Parang ano lang, 16 days. Masarap sana yung 18 days. Sarap ng kain na. Balot kayo dyan, balot. Kasi hindi kumakain ng balot dyan. Ay, ito, ang maganda. Ito ang 18 days. Ayan. Ayan. Nakikita ang sisiw. 18 days. Tanaw na tanaw ang sisiw. Ayan. Tapon ang sabaw eh. Balot. Yan ang sisiw. Ito. 18 days. Tatlong piraso. Tapos. Bye-bye guys. Love you all. Happy Valentine's.